Ingiro Mantareya Kekeyo, at kaya Timothy. pamamasa ilang kimaya pabalita at pangkat sa Lucas. Ligaya kaya o Ginoo. Lambat ginayang ni Maria at para palamenta king neto kabalin ikapundukan na inulihan. Mintay na king balin ng Zacarias at inaning Maya Prioras y Elizabeth. Inamindang ng Elizabeth ing pagmanang ng Maria, ginaloy na nakingat sana at Elizabeth. Ikat mo ang king Maria Espiritu salita yung masigan na mabalad ka kalinsan ng babae, at apala dyan naman inangat ang ibahin kay God. Makalaro na akong pangituin ng dalawan, ingima ni kanamo ino. Uling kabuntinda, uling pamagmanamo, ginalinasan ing ulat. Mabalad ka, uling paniwalan mo, ing balita na kay God ing Ginoo, ni pagtuto. Kapag di may pabalita, di ka na ng kaligtasan. Kapurihan kaya o Kristo. Minsan po, kineto ka pamilya. So, may pakilig ka ng tatang. So, hindi pong pangalit. Yan po kumanyese, binigay ang tatang mo hindi kapatid na alos po pa kayong gorodanan. Philippines, Japan, Italy, Amerika po po, New Zealand. So, binago sa kanila kapatid na ako, kasi siya din, nalang mangyari. Kaya sa kanila, kaming nakita ko, sa kanila ka, nakapangan niya, grabe yan. Alin na yung ko nakapangan niya? O sige nga, na ikay makauli, busy kami, magpala na kami ng pera, ikaw ng bala kaya. At ito po mga hindi, at inabilang ka rin, at siya nga na, mali kami sakita, man po nga ng caregiver, manapin ang asawa. Ako nang balaan ng sweldo na bulan-bulan, pagpala ang talaga. So ito po yung arrangement ka. Ini pa, isa po yung ingabilihan ng tataka. Dapat pakilang kong nabunan, may stock din naman kasi ba yung mas masig. Hindi na ako minurume, hindi may kapag salita. So mga mulalan niya naman, tsaka ako biblinan na yun. Inaus ko rin kapatid na, muli na kayo na, o tanangay gusto ng nabita ng grabe na yun. So may nabuli lang ako ni kakapatid. So ito meron, karas na ibaday, na kilala mo ko, kung matumahan niyo, bisa ka na ubas ang pamalang ka, pagkakam sa pangyayin nga naalala mo utol man yan ang gawin. Kaya tayo, bibigyan ko yung nabi na mga niya. Kaya ito kung meron ka, natin yung gana na kita paborito mo kaling-kaling di lang baka. Hanggang di ta ang takman mo nga na. Bibigyan ko yung nabi na alay mo sa gagawin natin yung mga bubukat. Itang buso na nakilala mo ko. Si Tane. Bisa ka ng sexy babae. Subukan ko. Bisa ka pa rin ba ito ba? Bumatay niya ako. So, meron mo kapansin-pansin kung kami kasagit po yung matuwa mo, may masasaling mo bas. May masasaling mo butas. O kung kami masagit sa may makakapaman, kalitan nila po sa amin. May narakuha ang isig. O tayo masakit, may napusigasi, may mga pagulugit ang pagulito ng doon. O kung tayo may makakapag, tatami ko pagluto. It's useless ka na kaya. So dapat ka, masigit ka rin ako, kaba makipagsalita yung makuka, kaba makakala kung makalabawal kaya pangalang mo nito ang burina. Baka po makakarating ng nanggay ang ilang bago. Okay? Kung ka lang po, kung ang gagalo ka, kung makisita ka, kaya masakit po tutunayan sa sayaran. Itin mo wala ka. Nakasa po yung tawag kong Pilipino, may di bahagin po yung kultura tao. O talagang masakit po kaming kamaganan, kapatan, kakalimuran. Kagumi pa yung tatun, ang langit po akit at kuntanan. Kaya yung mga kalambot po, dahil ang family na ka, kaling kamaganan mo, karisipin mong balik, ako ito na lang grabe ka, wala lang bisang munta. Kita ko yung makalambot. Siguro niya, mumunta kayo ka, ulit po inugali. Pero kung
maganakakat, mamisita ka rin kapag kumailangan o masakit. Damdaman na mo sigurado kung nalakitan ka at disdan na. Kita po talaga di maging maliharin. Ating Pilipino din ang kultura at kung kalita po yung medyo mabubura na. Ayun po minunapa, ayun ang minunapa na kung kalita lang. Kung ito kung may kasawa yung puri ng mag-isawa, kaya rin ako yung isa ko na medyo di pa inawag na lang. Pero ang pagpilo na po yung babay ko kung lalaki kong salang ka na. Pakilala din pinasama at manikod na panggamit kasi itang kapaliwalan. Bali yung miyembro ng pamilya, lubog na yung pamilya, dapat pakilala niya. Eh kung paano po yun mga nabok nilalawag na rin kakisan. Kaya rin ang pinasala, mamang tama pa po ka rin na mag-agandyo. Kanya rin kayo po, kami ikilali din po ika na mag-agandyo. Kanya dapat ang oras, kung na po ba mamalikan, kung nakakito po din pwede batang baka na o perskasin po pala na. O bigla mag-agandyo po pala, eh ba? Kasi pwede po masasese. Kasi lang kami kahit nadalo po mamisita, tapos na po malawak niya, eh wala po makibalikan na mo, ilawin na mo, at hindi mga nakits, kamalawak, pagastos, pukwenta na lang. At meron po pong kulturang Pilipino, kung galitan mawala, may Pasko. May pumibig sa desa, halimbawa po niya kami, iyan kayo po yung ibang sinin ba? Kaya rin lang po rin ba po, magkapo ka rin kamagalan, maniglor gama, magibangan. Pati nga po ito na mapagalit. Kaya po na kung gano'n po muli na bilang pipuginan sa singkaratan. Itang-bita ko kung kumakaya, di lang dineman, pati kumaka. Kabukasan, manilito kong gamit ng palitin. Gamit ng swera, itang po itong salon kung itangalan mo. Pero karita ko misa sa amin na ating nakamagaan, dapat lang naisip. Dapat mo kong galit. Paniisip, imeto ang pamilya kami. Pero ngayon po wala ako, minsan kami epekor po imeto ang kultura, western culture, dami ka, kitang individualistic. Kitang-kita mo lang po, alam mo kasi kitang mo rin, alam namin pa kung yan. Kaya naman po rin ka imeto ang pamilya, uli nga, makalita po yung sitwasyon. Siguro sa inyong pangailangan, paano ka mamukula kang karamin? Uli, big sarili ka, may mukul ka o may makul ka, kinabisang kanya, kinabisang mamisita. Kaya siguro sa inyong pangailangan, paano ka magbayad ng kakarga? Eh, wali po ngayon, di ba? Kaya matenta. O tapos kaya matenta rin mong palitan, di mo alam. Kanya nung nakita ko pamagalan at dumalo mamisita, ako nang balang mamalingki. Ako nang balang mag-budget. Di kami nang balang mag-mixti makalimsita. Hanggang kayo magpenta po maging bayan mga pwede ng bibita. Uli natin kamagal na parti namin, pinagtrabi kayo medicine. Pagka masakit ba kanyang naman po? Kung di pa kayo ikakamagal, manyesik yung medo kapela sa hospital, magkasakit kayo. Pero makita kong kamagal, sige, matutunda ka ba ako na pabala, maging mayan. Uli, of course, in family building, may isa na buwaka, may diabeta, may bisita ka, tinalo ka. Anyangin, abrasan ka. Hindi ba gilutan mo? Hindi rin na balita na pili ang pinsan ni Elizabeth na may lang niya. Balita na pinangyari 6 months net mo dadating at siyan sana. At bago na kumikidad net. At ikaya rin naking balik, pipi ako, matwa niya naman. Makalaming para kailangan ng personal. Kung ang mga laki makanano, ninumatabi kayo. Kaya balita ng Kulingiran, just imagine, 112 kilometers po yung binyahin na. From Nazareth to Huga, with a 18 kilometro na pagkambiyahe, magbiyahe. E na may katubig yung Kulingiran, magaliya, na may nakinuwenta rin ang malawag sa metodology kapagkasan. Kailangan galawin din sana pang-ang kabayan namin in oras na hingayang pamamilaan. Ay naman, dalawa kami pa Kulingiran, at timano po inganak sa Elizabeth, iwan. Nung baga po, inong sunahin ko na. Ang dinutang Inglaterra, ang dinutang pinsan ni Maria, hindi nalo tayo na po ingino. At sumisip po po na Inglaterra. Ay itang tula at galapin mo makanyang-kanyan. Bali, magsakit yung kami niya, at suing ino, at suing pinsan, bali po niya Elizabeth asad sa na, kung yung imalang ka.
Ing espiritu ng puning Pasko at imayo ng balita ng Pasko makanya niya. Pagkakahanap ko yung kakantara sa pagkain. Anyang minuna ng dinaro in Diyos, inyong minunang Pasko, anyang mediyang taong kalupa na, may bisita dinaro, e pumeko. Ing kalungkutan tamo po itapos sa nagkagalaw ng popopong bibisikan na, o kang makuling bisita mo makone, medyo lungkot ka, maramdaman ka. Uli ka lang ka kayabi. Alam kayang tabi, pero yung akong ginawa ni, kaya pumeko yung akong ginawa. At di kay nakulang, abaya na nakatamo, dato na nakatamo, ang naging napupusan ng panahon. Ining espiritu po ilang kong Pilipino Katoliko, kanya, ito ang Pilipino, ay alin malagulat ka hedya, pero resilient tamo po, agad kang kalatan. Bakit bago mo tinggal Diyos sa mamang tabi, mama ko kayo? Ay naman po rin tagal-takulang po, takuban ng pong samar, ginawa na po ito na Christmas tree. Ang oras na rin pangailangan ng pumulungkot, ito po kayo mamika na sa Christmas tree. Bakit? Pag nakakarela, buhusan ng kasakitan daw at singgino ang mga tabi-karela. Babang sila harapin ko. Ito po'y may ang balita ng Pasko. Kaya nakabuti, naluin na ako ito, migta ko niya, tigta ko na nakatama. Nakatama lang man, mas sinanong na yan. Ay nasama, nungin po kasalukuyan, manangdaman ka kong lungkot at tula, matalima. Anyang bintang niya higit mo, kaming malungkot, pigdala na akong tula at gala. Di masakit, pigdala na akong kastoran. Beto at suking madaludong daling biyera daling pangkasala, di na nalang sala. Ang pinatong taong nila ko na pag-asa, maminipan kingin, di na lang bayong kapanayan ng tingin. Iningoy mayat ng balita ni pamangdalo at pamangdalo ng tingin. Anya, nung ating awang pinrabi na ninigipit at ating kapulangan o pamangdaman, kalupa ng Maria, paniwalang mo ang Diyos at iyo usalan. Ini po'y magdalang pag-asa at kapanayan kay kapanayan. Anya, aking mga pakiba, kinubutan ka na kampe pakinig Diyos ang ginawat ni Datong kay kapanayan, sa rekang pawining Pasko, minabas siya, ingin ang ginalo at emisita. Kaya kapatid mong nangungkot, pero isipin mong ba may mga kailangan masakit kaya, o kaya kapatid mong hindi na nakapadalig ng Diyos, magitang sana kaila, magitang sikalan kaila, at ito mangyari, o tang oras mo punta lang dalawang bisita mo ang tamayanan oras na po kayang pamakailangan. At siguro, nung ganyan may oras ka lupa ni Biden, bigla ka, may sakripisyo ka, bag-akit na pa. Palagay ko po hindi ka na maging magliling ka na sa kinakaliman, pamitulan. Then secondly, sana yung mga nagalang intense o tapo sakaling i-treatment, ipakamalan mo kindi at ikaw hindi nga pamamalasakit kayo. Yan mo dadalan mo king call o pamagsak o king video call. Alam mo kung alam mo matimbang king personalmente kung talaga. Kita ko yung mawala kami ng Pasko. Tumalagin ako ng wala. Kita mo sa taong bibigyan oras ng pangayasyon. Ay kayo na momento na bibigyan Pasko, busy ko, paros na ako. Ang gagawin niya sa biling tingali mo ng buksa, king parinaya ng ikaw, alaway ang boses mo. At sana ako din po, kung galagitak mo wala po itong espiritu na punin pamanghala ng personal talaga. Kailangan po rin na yun, kung sakalang ito po makayagod ka, magobra ka. Kung pakayagod mo, kung saan ka kasipin ka ng Pasko. Ang gapon na pang magirabagi mo kaya, alay mo katapating pakayagod mo. Your presence, yun po kailangan mo. Ano po ba ang dawain ng lugod mo nung kamaos ka o makita ka sa ilan? Mas panandaman ng pinipari nung makita sa piano parang tambo kinalaman o tangkakala at kamisita. Sa ulitan ko po yan, Pasko, etang mo pa po rin, ingetang mital ng tula at emisita kalitabagan, ba't kalita, hindi kaya ingilu kaya.